garit-garit, pero na, lagi na, tapos lagi na, ano nga, ikaw makakuha to, wala ka lang labot. Unaw mo pang-hampang mo. No, hindi ko... Pag ginago ka, Ay, patay. ginagno ka. Talaka, mo. Hindi kaya kung wala ka man lang tanay ng palondre, wala mo naging bit-bit mo. Ano ang issue sa laundry, Noy? Anong issue? Gasto. O, Anong issue? gasto gani. Ano? Wala ko magasto ko. Oo, 275. Ano da? Let's go. Nay! Lunay! Tama pang buwi. Uy, pwede. Ay! Ano sa akin? Panawag mo man. Kagina, taba ka pala ginatawa kay mapabuli ko sa mo sa laundry ka bugat. Bugat, awa mo lang kinabugat. O, di ka ng lababe, wala ka ng palondre. Doda mo ka kwarta. Puro ka lang hampang ka talaka, mo. Tulo ko. Inag. Goya. Do matyagan ko mo, do boss kaya. Lubos ko ko. Papo pa na nag-boss. Ikaw yung boss. Oh. Kagina, na pa kagina tawag. Na mapabulig ko. Ito bugat. Bugat, may bugat niya. Wala. Hindi bugat. Hoy, bugat palisin mo. Oo. Kung ikaw na lang naglaba, huwag ka pa nagasto. Huwag ka nagasto. Si ano, kaya ko man nagbayad. Bukan ni ikaw nagbayad. Ging ano ka daw nga. Ako mo lang tanay. Kung kabalo ka man labay, hindi ka na magasto sa laundry. Kapalo ko maglaba, no, ganyan. Hindi ko pag-iyanan. Ginagawa ko na. Ano ka? Ginano ka. Ako, kagina, kapag gatawag mo, mabuligan mo ko sa laundry. Do, wala ka lang pasilabot. Tuon ka sang gamay mo pang laba. Mugas pinggan. Di tani wala ka kagasto laundry. Katuon man ko. Tuon ka sa ano? Gumatumato ako pang laba. Alam ko laundry ka. Matuka, may isang bedsheet, Noy. Mangkot man lang ko. Mga kitag nagpa-laundry ka. Ay ninay nga ba mangkot? Na, nagpa-laundry ka. Lugar ko na, doon sa tingin mo na, pang dito na. Pang garit-garit, pero na. Kagina, tapos kagina, ano nga, ikaw makakuha to, wala ka lang labot. Unaw mo pang-hampang mo. No, hindi ko... Hey, what happened? Ginagno ka. Talaka, mo. Hindi kung wala ka man lang tanay ng palondre, wala mo naging bit-bit mo. Ano ang issue sa laundry, Noy? Anong issue? Gasto. Anong issue? Gasto gani. Ano? Wala ko magasto ko. Oo, 275. Ano da? Kaya kung kabalo ka panglaba, ang kilala. Kila? 275. O, to 75. Ipakawa para sa dangag bugas. Tay. Dahil ka ba kakaw? Ang mga galitan yung ibakal ta. Huwag gidyo. Te. Ulo gidyo. Bakal wala gidyo. Ulol. Butak ka na yan. Bakal. Mangkot man lang ko. Kung iinom mo gani, dapat ang iinom mo nga apato ka rin doon. Bakal tumugas kay 400 ko. Kung isip, ito naman ang isa. Diyan pa man to. Amo na lang yung mga babae. Kaya balik-balik ko yung mga... Ikaw, kabalik-balik ka man. Balik-balik ka man. Hindi ka ginago ka. Aga ka pa. Diyan balik-balik ko Aga ka pa. Langga ka pa. Langga ka Mga pa. balik-balik, hindi mo. Palangga. Pakasami mo palangga. Langga, takam. Hindi ka kabalo mong laba. O, diba? Palangga naman ka. Bisa hindi ka kabalo magano. Oh, magano. Magano. Iyo mo. Pinta mo kamot. Pinta ang gago. Ano ka pa, bibe? Business, ikaw, bibi ko.
ang baby ko, baby ko. Oh my God! Wow! Ulol. Oh, hindi ko. Ginanood, dahil nga bilit-bito na ang mga laing sinyo babae, kaya kung dapat kung may ubra ka mo, kami nga mga lalaki, may ubra man, nakita ka mo patas, hindi ka mo gusto nga man, taway kami di, bago man college ubra. Ikaw? Ano? Uy, ikaw kubra mo kani. Ugote ko mamanday, kung may mamanday ka man, Ayo, te, ano kaya sa lakaw? Hindi makaya sa babae? makaya nyo gani. O diba? Makaya mo man nagalit na nananomato. Hindi ka bugat, mami. Hindi ka bugat. Lugo, bibugat-bugat niya, oh. Ay, sulo ba? Kaya ta kagani dalawang sa pangabuhay, kaway ko nabugatan, namo pa na ang imo. Ayun na to, abay ka na bugatan. Lumagani yung. Wala ka na bugatan. Nagsuot, tulog ako, tadlong. Wala ka na bugatan? Utadlong? Utadlong na? Utulog ko na katatlong, oh. Utadlong, oh. Sa kata. Oh? Kay dugay ka na gambal sa ako. Hindi lang mga pak. Wala. Ayo to, pistika. Bipingon din mo tangaw. Ron? Pagina. Hindi ka naman kulapit ka, hindi na tao. Pagda ka lang din balik na, okay. Ikaw ha? Layo ka, di ka, lapit oh. Balikid lang ah. Oh, 1, 2, 3, shoot. Ikaw ha? Kagina, tapos kagina ulat ha. Ginatawag ta ka nga buligyan mo ko nga sang launde. Nakapoy nga po apo ko, do puro ka na cellphone, do abnormal ka. Wala ka gidya mo ya tupa, ya gusto mo ya ano ka lang ano. Hindi ka din maghabol-habol ha. Hindi mo paghabulan ng itlog mo, lakasin mo. Kagigano, gina kapag ginatawag bungo ka ng bungol. May makuha ka gito sa PUBG mo, wala mo na pulos na. Kung mag-email, kigan mo ko. Kapag bagwabot, ginanan ka na, inipreparahan ka na, nabubulit ko nga kung mo laundry ki para na sa tondo, wala ka ng labo. Lo, hindi magkadlaw lang, seryoso na. Hinago. Labo ko pala ba? Hindi kadlaw lang kita, mas scripted na po na, ano mo, hindi magkadlaw. 1, 2, 3, shoot.